para sa kaaraman kang mga nakaantabay ay public presentation of proposed 2021 annual budget of local government unit of Naga City. Kaya siya proposed kasi nga, kay mo na mag-consultation. Then after this, kung ano man ang mga kahaputan, edi kahaputan, suggestion, observations, yaon po ang CPDO, yaon ang NCPC para mag-recommend sa LGU Naga. Ayan po. So, bago po kita magpoon, uh, nag-opening program po kita kang Monday. Uh, Nagtaram po man si Mayor. Nagtaon ng uh, overview din ang CPDO. Kung ano bang ang sitwasyon tangon yan? Sitwasyon kang Naga City amidst the pandemic. Ano ang pag- um, ano ang mga plano for 2021? Good morning po, kagawad. Sige po, uh, sa pagpun po, magkaiga po kitang dikit na silensyo para sa pangadjion. Bali, Bali, ini Bali, Bali, Bali. ini po sa tuyang aktibidad, naka-live po ini sa Zoom, tsaka sa Facebook po. Marayhay na aga po. Liwat sa Gabos. Ang ma-present po na naaga sa Romansa na po, although duwang opisina po ini Si Mr. Rico Vinluan, Librarian IV of Raul S. Rocco Library and OIC of Bicol Science and Technology Centrum. Good morning po, Sir Rico. Good morning po. Um, ma'am, diretsa na po. Um, ang Raul S. Rocco Library um, was established sa sa mga oldest library kang Pilipinas. Then later it was turned over in the city government kang 1957. Then later kang 2005, it was renamed as Raul S. Rocco Library. Then two years ago, there was an ordinance renaming the Raul S. Rocco Library as Raul S. Rocco Naga City Public Library. For this year and for proposed 2021, uh, man lang kami sa budget. We are very prudent in the preparation sa budget. Um, ang presentation ko kang investment program is in gen general term kasi hindi event na may mga possible na activities that may be asked by the city mayor madali siyang i-include so ini po ang samuyang mandate library and information services that contribute to the Naga City's vision of building a reputation of bico centers bicos center of education arts history and culture and sports development so naka-inclusive po kami sa gabos na programa um Uh, ini po ang sumuyang accomplishments basi uh, base po sa records me poon lang ako ning 2018 kasi for the last two three years we were being hampered by the by the suggestions na mag-move ang library to the ground floor so restricted kami sa hero but siguro favorably naritin kami sa itaas as library in the same manner man sa Bicol Science Centre na si Centro man na tigri ayos. Um, hindi po itong access sa collections na kasi di siya pwedeng nakaturog lang. Ano po. So, ma-start kita duman sa naglalaog regardless kung ano sinda, mabasa, matukaw, or ma-research. Uh, mahiling po nindo na mas dakol ang babae na nagbabasa kaysa sa lalaki. So, for 2018, uh, mas times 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 120% na lang kaw ang sa babae. Um, and then 2019 naging lang kaw pa din giraray ang mga parabas sa babae. But lately kang nag-end ang ang service kang library na makalaog, nagka-walang kitang dikit na mga borrowers hanggang March 13 lang iyon. Kasi we were being uh, uh prohibited by the DepEd to conduct a gathering starting yatang February. Ining ID card is proof na you are a borrower, not just a researcher or a visitor of the library. The library ID is only available or can be uh, um, availed by Naga City residents. So kung taga luwas ka ka ng Naga, daimiman may man mapapasubli ng libro. Provided kung student ka man, a temporary ID ang pig pig present ni. Ang cost kang ID so far is 40 pesos. For two years na po yan, they can avail six books for a week. And they can renew it for three times. So, most likely, makakabaro ka ng book for home reading ni 21 days, almost a month. Ang mga para sublita, regardless kung ini periodicals, thesis, or books under general circulation sa mailing po nindo na medyo dakdakula man po ang sa tong borrowers. Considering na ang satuyang total collections kang 2018 is 15,889. Naglangkaw siya kang 2019 and then mas nagdakul siya ngunyan na 2020. Kung mahiling po nindo ang increase kang book collection based po yan sa generation sa kasakla processing kang books. Kasi kang 2018 and 2019, solo lang po akong librarian na nagkakatalog. But for 2019, last August, dinagdagan pa akong sarong license librarian, so may nagkakatalog na po. So, doon na kami sa library. For almost 20 years, um, saro lang pa akong nagkakatalog kang gabos na libro po sa Rocco Library. Kan last year lang po nabawasan siya. And um, pero po sa mga nagbibisita sa library na nagbabara, ugaw po kitang mga tours. Kang 2018, ugaw kitang 39 tours, mga schools po ini. Inclusive na po dyan ang mga day cares. Then 42 kang 2019, then 6 lang po si nangyari kang ngunyan na taon na 2020. And um, ini po ang samuyang ano, ah, program na naka-generalize nga says is reference services development. Ang gusto sabi, ang gusto pong i-specify ko diyan, kaya po naka-in general po ang statement ko sa investment program. Uh, day ko po sa pigi specify in the event na may magkaugang ani additional na programs. So, under one umbrella na statement na reference service development. Um, under the reference services program po og naka intent, ang sa pong programa uh, nakasentro po duman sa reading promotional programs institutionalization po of Bicol Literary and Cultural initi Initiatives. Arog po kang Bienvenido Santos Short Story Writing Contest, region-wide po siya. Uh, Leonor Dillaco Poetry Writing Contest. Ogwaman po kitang Raul Isroco Speech Contest. And then po, naka-focus din po kita sa pag-acquire ng mga thesis kang mga colleges and universities na igdi sa So gusto kong sabihin, mas, mas ano po, mas, mas accessible po ang, ang thesis unlike po sa ibang schools na limited lang po sa saindang mga borrowers. Ano po. So, kung day pa po kamo nakakabisita diyan, ang mga thesis na available po dyan, Naga College, UNC, Ateneo, and then Mariners po. So, ini po ang samuyang pinakadikit na budget siguro. Ano? <laughs> uh, pinakasimple man lang po yan so far. In fact, by this year yata tinanggal na siya sa Capital Outliming Library Books. So, iyo lang po yan ang samong budget for the whole year. Dahil pa ako may link magparapad ako lang program activities kasi mas priority ko po itong books na mag-utilize po. Uga pong kahaputan sa budgets po. Ang, yes po yun na yun, sir, sa library. Ano po? Yes po. Uh, si Sir Norman po, may kahaputan. Uh, aram ta naman baga po na new normal naman kita ngunyan, ano, kasi with the presence of the COVID pandemic, ah uh, may, na, apektado na sa itong mobility. So, as much as possible, we avail of technology baga Mm. So, siguro dahil naman makakaigdipirme ang mga estudyante, talalo ng mga vulnerable uh, age, the below 18 years old. So, um, ang kahaputan ko po, uh, ano po ang mga medyos na pwede nindong i-implementar uh, given the limited Uh, opportunity of our students to come to the RSR library, and if it is possible to make use of technology for this. Thing. Actually, reflect, reflecting the budget, I cannot reduce any the budget. for several years, although there are inflations for an average of 6 to 7 percent, di ko siya dinadagdag kasi what we are doing is to make it prudent sa paggamit. Now, if we are talking about access, the limited access of readers sa information, we can actually may provision kami dyan sa subscription expenses na online use of periodicals. However, ang use or acquisition kang online periodical, subjects pa siya sa terms sa acquisition kasi para siyang insurance na within a year, you have to uh, resubscribe. Now, ang, for several years man din, the library collection is already online. So, daw din na ka magdigdi. Machi-check po nindo kung ang libro available or not. Now, looking at the statistics po kang nag-check ang online catalog, very small po ang ang chances na ang aki nag-check sa catalog. Now, siguro, sa the emission nila log, sa Facebook, sa social media, but considering kung iyo po yan ang scenario, then we have to be very prudent also of acquiring online databases kasi baka lang nagagastos kita for nothing How, maybe the library is closed but we are encouraging them to visit for borrowing lang Aram, ba, arami man po na limitado ang access na maglaog kasi as of this time daw po nagdadalan na ako sa mga libraries kang South Korea saka sa New Zealand they cannot even contain the virus inside the library ano dadangdangon ninda ang mga papel para or how do they contain the books or periodical so borrowing lang kami then kung thesis man ta siya prohibited to be used outside pwede siyang xerox or it can be ano pwede siyang i-pictured so most likely uh, pinagaadalan mi man mag-undergoing service sa online in fact kan last year o guwapo kitang Tech for Ed program. Gusto kong sabihin po ang Tech for Ed program po sa Kandi ICT na ugwa po mga online databases ng government na pwede pong ma-access free of charge. Kaya lang, free of charge kang yaong kaigdi sa library. But even the government nga ni po baga, kaya po din mag-charge at a minimum para man ma-sustain si, si programa. So, for this year, we're looking at the possibilities that libraries beyond walls ang target me. pero sa realistic approach, na talagang that can be utilized. because before, before the borrowers can go to the library, to the public library, maduman mo na siya sa academic library. and uh, realistic, we cannot compete with academic libraries. they have su sufficient funds. para sa online databases. I hope I can answer. I, I hope I had answered your question, sir. Sir Rico, I have a question. I'm Marion Ramirez, the ED of N NCPC. Um, with regard sa budget po, uh, I'm just wondering, taano ta tinanggal so capital outlays? That's for 2021. Na sa hiling ko po, mas kaipuhan, uh, kaipuhan nga nang mag-invest for the, kumbaga, digital pag-digitize ng mga resources arog po ka yan? kasi po 'di ba nasa new normal na po kita Hi, so po. what what could be the ano the explanation Sir po Gabusman mayo mga capital outlay nasa mayor's uh, I think in one department nakalog si mga capital outlay Oo oh tinanggal lang po Pero sa process po, kay ng digitization, kahit po din kasing ma-identify si materials na dapat i-digitize. Ang pinaka number one pong i-digitize ta itong mga local history materials. As compared sa mga local history materials, baka pa man kita itong mga highly urbanized ng lugar na dahil na nakakakuan ng mga rare materials. In fact, si mga mga collections na tig-turnover kang family ni Mrs. Dillaco sa kani uh, mam ma ma'am Lourdes Anunas and then ni Senator Rocco, may mga rare materials duman. And maray pa man physically siya, so di pa kita pwedeng, de pa, de pa, kita pwedeng mag invest for digitization kasi ang pinaka effective na digitization is microfilming and it's very costly pag nag kita ng microfilming kan mga materials uh, ma siyang, dapat i-utilize ta siya kasi Uh, for, for, sa kagabsan ang dig, ang pagma-microfilm pwede siyang kasi mga kadakulaan kaning kadakulaan kaning area kaning library ground floor pwede siyang i-microfilm lang sa saro now if you are talking about digitizations of several volumes or 500 volumes that is not enough to compensate the investments ano po? ang siguro lang po ang ang tang kubaga for awareness ng mga interested is to offer them or inform them na open kasi assuming kasi feeling ko assuming po yung mga tao na sarado po ang mga libraries or museums po Ar may group yun. chat po ang mga borrowers natig po post ni kung close or open mm -hmm. may mga outsider lang talaga na minsan may mga feedbacks na ano tada eh, pwedeng maglaog na, na with may minimum yeah. ugwa <laughs> sindang health protocols na tigsusunod, that, that can be applied sa luwas pag nagluluwas ka. But we are talking here of books and libraries. They, uh, tapang gayo aram kung sa laog kang library, kung si tinukawan mo, matutukawan kang iba, si librong kinaputan mo, makagapit kang libra. And we cannot be, abo may maging breeding ground kang coronavirus. Ano, as much as possible, we would like to contribute na ma si, ano, si expose kang mga readers. May hap, okay po, may hapot po. Uh, ko lang, di ba may book mobile, mobile kita? Ano kaya kung ano, garo kang market on wheels baga na pwede siyang maglibot sa mga barabarang kaya? Ano, ano ko yan, ano, itong uh, mobility kang materials na magamit kang mga tao instead of going to the library. Um, may schedule kami kaya kailang na move to October 5 po baga ang klase. <laughs> o baka maaraman ta January na ang puon kang klase. And then we still have to consider itong mobility din kang kang empleyado ta going to the barangay also. Considering na siguro tuloo daw ang barangay na lang po ang may yung infections. And we're still looking at the possibility din na sana hindi kami makakontribute <laughs> sa araw kaya kung sa, sa itong pinaka basic ba kung hindi ka na makatabang hindi ka na lang magpasaway so na uh, open man kami anytime pag nagsabing araw ka email scan si pic si picture na materials gusto nang ibaro scan then send sa messenger ah uh, bali last question Uh, bitan mo po kaso bago na majority of the book borrowers are girls or women. So, ano po ang uh, gender uh, issue na pwede nindong i-address with this regard? Hindi uh, ko aram kung kay po kong maging maitransform ang pagpili kang mga books base sa interest kang male. Kasi kung mahiling din ta na sa paggamit din, mas ang male more on gaming while women would prefer sa social media. Ano. So, saro siya sa challenge sa mo. But, this, it will ano, reflect sa mo sa program na dapat ma ma-encourage me si mga male na magparabasa. Ano. Uh, yan sa mga programa mi eh, na makapag maka, maka kami mga box na pwede nindang magsubli. I have to admit na very rare talaga ang parabasang dala. Igo po kahaputan, Digdi. Sa, igo po kita, sir, na, ano, na mga online viewers, pero may man kahaputan, i-acknowledge talang po. Um, yaon po si Miss Trinity Mayor, ang United Bicolano Online Sellers President Organizer. Yaon, nakaantabay man po sa Zoom ang ilan director si Ma'am Lucille Nakario ng Cooperative, si Sir Dave, uh, abogado sa Ligan, and Kani Kuang Min ng Youth, and meron pa pong ibang viewers na pirang aldo na rin pong kaibanan ta. And good morning din po ang director din si Bong Responde and si Mr. Alan Matos kang BPC si Federation President. Ayun po. So, may man hapot, sir, na no, so for the library, pwede na po siguro sa niyo na po. Office. So, for a year sa 2021, ugwa lang kami 652,000 ano, na gagastos. So, the next slide po. Um, Naka-XXX ang personal services kasi... Covered. Sorry. lang pa yung budget me. Next po. So, ini po ang proposed organizational chart me na gusto ming i-handle. Um, yarao naman po yan gabos. In fact, sa gabos na opisina, akong may pinakadikit na empleyado. May pinakadakulang office pero pinakadikit na empleyado. For the library, ugawa lang po akong empleyadong walo. Ano po? Next po. Ayun man lang yan, sir. Ang kaipuan po. Dahil man yan masakit aproban, ito 658 na. Sarong programa lang yan kang syudad na okasyon. Sunod po ang Bicol Science and Technology Centrum. nagtoko uh, nagtukaw po ang sendong lingkod kang uh, November 2016 by ano po um, office order po ni Mayor Jan Bongat. Then pag abutan po ni Mayor Nelson Ligasyon, uh, niya po si memorandum, may pong dagdag na sahod. Ano po si dati pong head kang Bicol Science Center, naging City Procurement Officer, nagretiro na din. Ano po? So, ano po ang nakakapugol sa Bicol Science Centrum para mag padalaga ning tol-tol? Inot po, nagkago po changes sa priorities sa Bicol Science Center kasi lately it was being ano, considered na ang second floor maging film uh, development center arog po siya kayang ka, kakomplikado. Then, araman man po ba na ang pag-ayos kunyan kang mga building subject to the recent na mga restrictions po. arog po baga kang sa daga. Kaya po baga da isya na approvehan na magpa, magpa-ayos kami kang building. Kaya kadaklan po, ang ginigibo ko po dyan is repair lang po kang mga areas. Dahil po kita pwedeng mag-construct, dahil po pwedeng mag So, ini po ang mandate kang Bicol Science and Technology Centrum. Aminan ko po sa Indo, daw dakulaon ang sentrum, ugwa lang po akong apat na empleyado dyan. Ano po? So, sarong casual, sarong job order, ang permanent. So, sa gabos na opisina po, sa City Hall kami po ang may pinakadikit kasi di ko po ugali magpara kuha aning dakul na empleyado. Ini po ang mandate niya, promote science and technology consciousness, provide access and opportunity for public to understand and appreciate the application of science and technology in their daily lives. Pailing ko lang po ang, at ko pa kainipipresent kay Mayor, si Bagong Gallery kang Science Centrum na na-avail po ang funds sa Department of Science and Technology. Ano po, so, di ko na dyan pigpaling tamaso po po. So this will be our new galleries. Hopefully by next year po. Instead of garo po baga ito yung carnival. <laughs> Thematic na po ang approach ta. Gustong sabi yun, for every section may theme. Ano? 4.4 million po ni. Ayan po ang sa itong taga DOST. Aknadis ko po si Ma'am Star. Uh, ini po ang magiging sections po kang Bicol Science and Technology Centrum. Ang counterpart po kang City Government of Naga is to make the areas, ano po, ma-assemble siyang maray po, maging compatible din di sa mga exhibits po. So, ini po ang 2018 to 20 accomplishments ni po. Yan po ang reason kaya ko nagpaparadagdag ni empleyado. Um, Naka-avail po kita ng fund, 4.4 million hali sa DOST. Ang fund po, dahil po yung tig-download sa to. DOST po ang magastos. So, explain ko lang po na masabit lang kitang design sa enda and sinda din po ang ma-acquire. Ano po. Then, ang mga stop ta po, kasi pabarabago ang stop, uh, nag-attend po sinda ng telescoping sa ka-stargazing. In fact, naipit po si sa to yung sarong dakulao na... Uh, telescope sa pag-asa sa UP. Kasi by the time nababalikan me, nagkagawa na pong lockdown kang March 18. Yaon po duman si sa toyang dakulang uh, telescope. Ugwaman din po ko tang mobile exhibits na tig-conduct sa Carolina Elementary School. At that time po na ikakandak na siya, bawal na din po ang DepEd na mag-conduct ng mga gatherings. So, na-restrict po kita. Then, may BSTC lecture series po kita. Ang inot po itong volcanologies all about volcanology. Then later po inikot ang sa stargazing, kaya lang, mapaman din po kita. Um, nagagana na po ang AVR kang BSTC. Ipo uh, po yan ang sa tuyang uh, tig-serve nyo na ngayon. Pinaka naka-general statement din po girare ako. Uh, science explorer then Exploration, lecture. So, po sa BSTC ang pinaka po is general administrative services, intensified promotion of science education programs, management of galleries and interactive technological exhibits, online services platforms, and strong established linkages in the community. Uh, -bin po ito yung stakeholder committee mi po with DOST and Philippine Science High School sa KDPD. So pag nagdalaga na po siguro si programa sa kata po i lalaad. Next po. Ini po ang budget mi din po sa Vehicle Science and Technology Centrum. Ah uh, may din po nindo dyan, Ang traveling budget ta po 50,000 pinaka minimal po sa gabos na mga mabiyahe. Ano kasi pipira-pira man lang po ang nagbabiyahe sa Moya. May kaputan po. May haput po, Sir Norman. Uh, through the years kaya, di bali ako baga nag-handle kang mga sinasubmit na budgets ang karubok kang sa endong expenses na duman sa repairs ano and updating of the interactive exhibits so again in line with the new normal siguro malilimitaran ang ang paggamit ka ini siguro so ano po ang mga insights ninyo um inot po Uh, magkagawa po kitang ID na kang 2016 kang paka-assign sa kuya. Nagkagawa po bagang bagyo itong Nina. nag na, Nabaak po baga ito yung dome for several years. Kaya, ayo po yan sina inot Now, ang concerns ko po regarding sa access sa exhibits, gabos po siya magiging issue. But, siguro, we have to consider also ito yung uh, entusiasm kang mga aki na maiwasan ta si Bordam. Sa, sa hiling ko po, mas mapapamaray po ang pag-establisher kang Science Centrum. In the long run kasi, we are talking here of 6 to 8 months bago po mag-open. So, most likely, baka po, okay naman kita. Ano? Day man siguro mahaloy ang virus sa tuya. Yes. Ano po? So, iyo po yun ang targets me. Ano po? Kasi may gaga... Arayusan po po si, with, si main gallery, magkakaugwasan yung departmentalization kang, kang areas. And then magkakaugwa kitang robotics sa gilid. Itong mga winning na robots na tig-entry kang Camarines or High School sa Philippine Science. Ipipresent siya duma. So, naiintindihan mo itong access na malilimitahan. And at the same time, bago ako po nagjan, si last na uh, the revenue na nakolekta dyan is 400,000 out of the registration. Fees. For 20 pesos po ano entries. This year, next year po, we're planning to increase the charge po for the entrance fees. Ano po. Kasi medyo dakula po si Gastos Kang. Ano. Hindi ko po masisimbag. mo. Pero halaton mi ang panahon na sana maging okay po. Sa kagaro, mas dakula ang concern ta sa disinfection ng mga exhibits. Uh, aramta, iba-ibang aki ang makapot kaya so dapat may allotment kita para sa disinfection ang initial study po sir is di pa siya open for aki although may mga exhibits na may applicable para sa aki pero malilimitan po si age na pwedeng maglaog mo na uh, siguro itong mga senior high, mga college, pwede po. And not only we're talking of Science Centrum as a gallery, but also magigisang area para sa discussion sa science kasi may mga may mga programs coming yan in inaapod na BSTC lectures that will revolves on the discussions of science and technology. We have already started with the volcanology, then magkakaugwa kami about sa astronomy. Uh, ilang siya nakatutok duman sa gallery na po puan magduman si mga aki kasi may mga bago kasi galleries can stand for 3 to 4 years then afterwards we have to change the theme but it will also be a place for education. Na magkakagawa po kita ng series of lectures, we'll be inviting the OST personnel na maging parte po sa programa niyo po. Question po? May kahaputan po mula digdiyo, mga kairiba nanta sa BPC, sa Queen, sa online din po, acknowledge tapos si Mr. Resita Baile, kang Ubos, United Bicolano Online Sellers. Yaon din po si Mr. Salvador Caranza, na um, Sorsogon, ano po siya, Pidaw. ayon so sa Facebook, dakol man po kitang nakaantabay. Kung may, eh, may hapot ka, ma'am. Ayan, si Ate Osang. Uh, Demon pa ako mapot, Ma'am Marion. Kaya lang, uh, gusto ko lang pong iparam kay Rico. Uh, nasangaran po kang edukasyon. Ang Queen Program po, kang LG Unaga. Uh, willing po, at uh, together po kang BPC kasi Queen is part naman po kang BPC. Uh, yung po ang samuyang suporta as in pagtabang para sa pagtaoning marhay na uh, kalidad kang edukasyon sa pagi kang Rocco Library. And sana po maka ikot-ikot kita sa barangay and sa mga eskwelahan pag naging normal na araw po kayo itong ginigibo mo dati na may book mobile, yaon po si pagpaisi sa mga aki, sa pag sa mga programa kang, uh, kang roko, sana po may balik ta po ito and yaon po ang samuyang uh, suporta. Ilang po yan, salamat pong naray. In closing po ako, I also feel the need na magtaawa ning mare na importante ang education and uh, science center and library Sa sya sa nagsusuporta sa academic ang siyudad academic program ka mga school sa siyudad but we have to consider also the health of these students in fact magiging mali maliwanag kita nangonya na taon talagang si quality of education is not good although we can help as uh, agency in promoting reading and science but we have also to consider some other areas. And hopefully by next year with may vaccine na and mas maray na, although di kita magparalat sa vaccine, ayaan din kami giraray. Ano po. Thank you very much. Okay, maraming salamat po Sir Rico as in sa mga rea on digdiyong unyan and even sa online. At siya po ang ma-present po ang opisina kang City Environment uh, Natural Resources Office and um, Solid Waste Management Office. Ayan, may paabot pong pahabol siguro, pero pahabolon ta na lang atyan na hapon. Ayan po, so maray na aga po sa gabos. Pahingalo po kita. Salamat, sir.